chat. Good morning! Hi! Live na yata, no? Okay. Ay! Sorry. Good morning. Wait lang, tanggalin natin. Sige. Diyan na lang yung live chat. Ayan, kita ba? Okay. Wait lang. Sorry po, ako nagsiset-up ng lahat. Ayan, rinig po ba? I hope narinig lahat. Pa-message na lang po if naririnig. DJ Liz, waiting po, Doc. Waiting, good morning. Good morning. Hi. DJ Liz, good morning po. Ma'am Lizelle, good morning. Sir Nick, magandang umaga po sa inyo. Trendy Babe, good morning po. Happy Friday. Waiting na po kami. Ayan. Napakaganda po ng topic natin today. Hintayin lang natin kahit mga 5 kayo na nanonood. Start tayo. Mga 4 pa lang, 3 pa lang ngayon. Ano? Magandang umaga, magandang umaga. Napakaganda ng topic natin ngayong araw. Kape muna tayo. Tara, kape tayo. Welcome to our Season 1, Episode 10 of Tara, Kape Tayo episodes, no? Series. Ang series po nito ay ginawa natin, yung episode ay ginawa natin, Tara, Kape Tayo. It's because, again, during the pandemic, nag-isip tayo ng paano tayo makakatulong or makaka-reach sa ating mga kababayan. Ayan, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Tara, kape tayo. Ayan, 6 na yung present. Sige, nabati ko na lahat, ano? Magandang umaga po sa inyong lahat. Sige, start tayo kahit konti lang, okay lang sa akin yan. Ang importante ay may maabot tayo kahit papano or may matulungan tayo kahit iilan lang. First and foremost, bago tayo mag-start formally, una sa lahat gusto kong paano ko ba sasabihin, hindi naman makiramay kundi nakikiisa po ako sa lahat ng kababayan natin na sa Pilipinas na nasalanta ng bagyo. Patuloy po kayo sanang mag-ingat, maging for others, maging leksyon din po sana sa atin na pag pinapalikas, lumikas na, since nakita ko sa balita, may mga matitigas pa rin ng ulo, no? Tapos pagka nandyan na yung sakuna, tsaka lang tayo magpapalikas. So, our prayers, ako po at ang aking asawa ay patuloy na nananalangin para sa ikabubuti ng ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo, magkakasunod na bagyo, ano po. Okay? So, Sir Manix, magandang umaga po. Okay, so before we start, una sa lahat, disclaimer muna tayo, okay? Disclaimer muna. First and foremost, all information provided is not meant to substitute the medical advice of your physician. Information, opinions, and the likes are all based on my personal knowledge and views, and always seek advice from your physician about your clinical condition and the use of a particular treatment therapy. Okay. Malinaw po yung disclaimer natin, ha. Pwede po ba may mag-message kung naririnig naman? I mean, okay lang yung audio? Pa-reply lang po. Sorry okay po ba yung audio? Kasi kung okay naman yung audio, tuloy-tuloy na tayo. Okay na okay. Thank you, Sir Manix. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Manix Abel. Okay. Our topic for today is diabetes. No? Napakahalaga ng topic po natin ngayong araw. Tomorrow will be our hi ate, good morning.
tomorrow will be our World Diabetes Day. Kaya natin na itiniming ang pag-discuss din ng diabetes ngayong araw. Okay, so yung i-discuss natin, number 1, overview of diabetes. Number 2, we are going to discuss what is diabetes. Ano ba ang diabetes talaga? Number 3, ano ba ang mga types ng diabetes and their causes? What are the types of diabetes and their causes? Number 4, what are the symptoms of diabetes? Number 5, what are the risk factors? No? Ano yung mga maaaring meron ako para ako magkaroon ng diabetes? And next, number 6, what are the guidelines for diabetes and diagnosis? Paano natin nasasabi na may diagnosis? Paano natin masasabi na may diabetes ang isang tao? So guidelines. Number 7, what are the complications of diabetes? Dahil may diabetes ako, anong pwedeng mangyari sa akin? Ma'am Lizelle, good morning. And after that, complications. Number 8, ano yung treatment, yung gamot na binibigay or ginagamit for patients with diabetes. And finally, paano natin maiiwasan magkaroon ng diabetes? Yan. Napakaliwanag po yan. So, siyempre, gagamit tayo ng aking maiwagang blackboard. Okay. Our topic is diabetes mellitus. Okay, yan ang ating topic ngayon. Okay. So, again, as I have said, the reason why na diniscuss na natin to, tapos na naman yung hypertension, I will try, harang ka Doc, thank you Ma'am Lizelle. I will put in dito yung lalabas lang dyan, yung hypertension, idadagdag ko, okay? So, again, tomorrow is World Diabetes Day. That is in line with the celebration of the WHO, and this is to increase the awareness and prevention of diabetes. Okay? First and foremost, I'd like to inform everybody that there are about 422 million people worldwide who are suffering with diabetes. So imagine 422 million people ang may diabetes. MELLITUS. Sorry, may natawag sa akin. Sorry, may natawag sa akin. Okay, hindi ko siya sasagutin. Alright. Ay, Team Jammer, magandang umaga po. Magandang umaga, sir. Ayan. So, going back, there are 422 million people worldwide who are suffering with diabetes, and that is according to WHO. And majority of them are living in either low-income or middle-income countries. This is an overview. So, din natin yung flow, yung ginawa ko na pattern. Sir Jepoy, good morning. Good morning po. Okay, so next, 1.6 million. Wait lang, may tumatawag. So, dali lang po sagutin ko na lang siya. Good morning. Ma'am, nagle-live po ako sa YouTube. Sorry, pwede later na lang tayo usap? Yes, ma'am. Okay. Sorry, ma'am. Kung sino man yung tumawag sa akin, sorry po. Okay. Where was I? Kasi pag hindi ko sasagutin, tatawag. Patient. Sorry sa patient ko. Okay, next. 1.6 million nito every year ay namamatay. No? They are the cause of death per year. So you can just imagine gaano karaming namamatay because of diabetes, and it has increased for the past few decades. So kung tutuusin, dati ilan lang ang namamatay sa diabetes, ngayon 1.6 million na, and this is according to WHO. Okay, so another part of the overview, the most common type na alam natin is, syempre may type 1, may type 2. Type 2 diabetes ang most common.
and usually it is common in the adults. Good morning, Sir Gilbert. Diabetes occurs when the body becomes resistant na sa insulin. Yes, hindi na tinatanggap ng cells yung insulin. I-explain natin yan mamaya. Or does no longer produces enough insulin for the body. Kaya nagkakaroon ng diabetes ang isang tao. Maliwanag po yan. Okay? So next, ito na tayo sa after the overview of diabetes, what is diabetes? Yan, dito na tayo. May sinusunod akong, yan yung susundin natin na pattern, ha? Yan. Okay. So, ano ba talaga ang diabetes? No? Pag sinabing, may diabetes ka na ng isang doktor. So, diabetes refers to a group of diseases that affects how your body uses sugar or glucose. Ayan, maliwanag po yan ha. Diyan muna tayo. Bakit? Glucose is a vital to our health because it is an important source of energy. Yes, energy siya for our cells that make up our muscles and that makes up our tissues. At the same time, glucose po is a main source of fuel in our brain. Maliwanag yan ha. Okay. So, ano yung nangyayari, no? If this is our blood vessel, glucose, wait lang, sorry. Yeah. These are the glucose in the body, no? Ito yung nasa ating blood. Ngayon, pag meron tayong glucose sa blood, ang nangyayari niyan, tinatransport niya yan, sa ating cells. Yan ang nangyayari sa ating katawan. Sugar sa vessel, sa blood, tinatransfer siya sa ating cell. Siyempre, alam niyo na naman yung cell, no? Mitochondria, etc. Nandiyan yan. So, kailangan ng ating cell ng blood glucose. Kailangan natin ng glucose kasi it is a form of energy. Now, the problem with diabetes, no, it has trouble in moving the glucose from the blood into the cell. Nagkakaroon siya ng problema. Kaya, this one leads to high levels of glucose in the blood. Ganun lang po yun kasimple. Yung presence ng glucose sa ating blood should be transported sa cells ng katawan para ma-utilize ng ating tissues and ng ating muscles. Ang problem sa diabetes, hindi niya ma-transport itong glucose papuntang cells. Okay? Remember that glucose is the main source of energy. No? Pagka nangyari yan, what will happen? The cells will starve for energy. Kaya mataas. Pag kinuha yung glucose or blood sugar, mataas. Kasi nasa dugo mo yan eh. Chine-check, nasa dugo mo yung sugar eh, yung blood glucose eh. Pag chinek ngayon yan, mataas yan kasi hindi siya natatransport ng maayos sa cell para ma-utilize. Ayan. Maliwanag yan. Daan-daan lang tayo. Importante, pasensya na po, medyo medical ito ng konti. Pero, what do you call this? Importante kasi ito para maintindihan niyo yung bakit nagkakaganyan ng may diabetes. Okay? Okay. So, hindi na niya na-transport, ano? Delete natin ito. Yan. Next tayo. So, in general, it is our body that is responsible to regulate how much blood, how much glucose ang nasa dugo, and how much of the glucose will be transported sa cells. Yung katawan natin ang nagko-control niyan. Ngayon, meron tayong tinatawag na insulin
insulin and glucagon. Alright. Meron tayong insulin and glucagon. The insulin is used to reduce the blood glucose to the cell. No? Blood glucose levels sa cell natin. And glucagon naman, in return, is used to increase the blood glucose levels sa ating blood. Siyempre, blood glucose level nga, no? Okay. Ang trabaho ng insulin ay, tandaan natin, it is used to reduce the blood glucose. Kukunin niya yung asukal, yung glucose sa dugo, ilalagay sa cell. Si glucagon, kinukuha yung glucose from the cell, ini-increase na yung sa ating blood vessels or sa blood. Maliwanag yan. Hind note. Parati kong sinasabi ito sa mga pasyente ko. Ang ating insulin, this is secreted by our beta cells. Nice to know to. Nice to know. Beta cells. Fratman to mga to eh. Beta cells, no? Okay. Glucagon, on the other hand, is being secreted by alpha cells, no? Alpha. Okay? Yan. Tandaan natin yan, ha? And the insulin and moreover, ang insulin and ang glucagon, they are produced in the pancreas or lapay. Nasa lapay po natin siya. No? Nandun siya sa islets of Langerhans. Ayan. Maliwanag po yan. Dadaan-dahanin lang natin para clear tayo, ha? Okay. Sige. Next. Okay. Wait lang. Sorry. The source. Okay. Ano ang source ng glucose, no? Saan ang gagaling naman ng glucose sa katawan? Ito ay galing sa number 1. Siyempre, sa kinakain natin. Pangalawa, it is also produced by the liver. No? Glucose is being produced by our liver and galing sa ating kinakain. O mga mahihilig sa matamis dyan. Alam na this. Okay. The chronic conditions, no, mga chronic conditions ng diabetes includes number 1, yung type 1 diabetes, and number 2, type 2 diabetes. Yan yung chronic conditions. Eh ano naman yung mga potentially reversible or pwedeng potentially reversible? Pwede pang ibalik. Kumbaga, hindi ka mahuhulog sa pagiging diabetic. Parati ko rin sinasabi yan sa clinic na pag diabetic ka na, it's the same as nahulog ka na sa bangin. Pag nahulog ka sa bangin, wala na yun. Hindi ka na makakaakyat. No? So, meron tayong tinatawag na potentially reversible. May nag-pop up na message. Sorry. Hi Ma'am Steph. Good morning. Hi Ma'am Blessy. Good morning. Ayan. Hi Ma'am Jen. Wala. Duty si Mrs. Kaya nahirapan ako. Okay. So going back, meron tayong tinatawag na ang chronic diseases is type 1 and type 2. Meron tayong tinatawag na potentially reversible diabetes. Ano itong mga to? Dalawa rin po. Number 1 is yung pre-diabetes, no? Bago maging diabetic. I-explain natin kung ano yan mamaya. And gestational diabetes or yung ikaw ay nagiging diabetic during the time na ikaw ay buntis. Ayan. Wala pa nagte-text. Okay? Maliwanag yan, ha? Maliwanag po yan. So, in pre-diabetes, it occurs when your blood sugar levels are higher than normal. But not high enough para maklasify ka into becoming diabetic. Okay? Mataas si sugar, pero hindi siya enough para i-classify ka at maging diabetic. Yan yung pre-diabetes na sinasabi. Okay? Ang gestational diabetes naman occurs during pregnancy. Usually, this happens in the 3rd week gestation of pregnancy. Ibig sabihin, ang mga nagiging diabetic,
usually ay lumalabas sa third trimester ng pagbubuntis. Ayan. Okay. Sorry. Tara, kape tayo. Okay. In addition sa GDM or Gestational Diabetes, ang common na tanong dyan, kailan ba dapat? Sir Roderick, magandang umaga po, sir. Ang tanong dyan, kailan ba dapat babalik? Halimbawa, buntis ako, third trimester ko na, nag-diabetes ako. Kailan dapat babalik ang aking blood sugar into normal? Usually, merong 2 articles yan. There are 2 articles saying na 6 to 12 weeks after delivery. Yung iba naman is 8 to 12 weeks dapat bumalik na yung iyong sugar into normal. Maging normoglycemic ka na. Ayan. Maliwanag yan, ha? Okay. Ang daming dapat i-discuss sa diabetes eh. So, nahirapan akong mag-isip na kailangan simplified lang. Pero sabi ko, dapat i-explain ko rin yung level na para maintindihan ninyo bakit nagkakaganon. Hindi pwedeng tumutulo lang yung gripo. Bakit tumutulo yung gripo? Kumbaga, nasan yung butas? Parang ganun yung ginagawa natin. Yeah. Okay. Dito na tayo sa types of diabetes. Unahin muna natin yung so what is the overview na bigay na natin? What is diabetes? Next is I'm going to discuss the types of diabetes and their causes. Okay? Number 3 na tayo. So what are the types of diabetes? Number 1 muna tayo. Siyempre, yung pinaka-well-known na type 1 diabetes. Okay. Ano ba yung type 1? Basically, type 1, it can develop at any age. Although it is more common during childhood or adolescence. Yan yung type 1. However, yung exact cause ng type 1 diabetes is still unclear. No? Hindi pa rin siya ganun ka-clear. The problem dito is what is known or yung napag-aralan sa type 1 diabetes, meron kasi tayong tinatawag na mahaba. Sorry din sa words na nilalagay ko. Pero simplify natin ito. Okay. So again, ang type 1, unclear yan. Common in childhood or adolescence. Yan ang type 1 diabetes. Unclear yung cause. Pero yung clear o yung napag-aralan na ng medisina is this one. Meron tayong tinatawag na type 4 hypersensitivity or cell-mediated immune response. Anong ibig sabihin po niyan? Ibig sabihin niyan, yung sarili nating panglaban, no? Halimbawa, like the T cells, inaatake ng T cells ang ating pancreas or lapay. Remember, the organ responsible to regulate the blood sugar of the body is our pancreas or lapay. So, ang type 1, ang known or napag-aralan is because of type 4 hypersensitivity due to cell-mediated immune response. Ang isa pang ibig sabihin nito, autoimmune response. Ibig sabihin, yung sarili nating katawan ang umaatake sa sariling parts ng ating body. Yung mga T-cells kasi known ito na, like for example, may infection ka, bacterial, viral infection, umaatake yan sila. Pero ito, sa type 1 diabetes, what happens is that the T-cells attacks the pancreas. So, paano na yun, di ba? That's a very big problem because it attacks and destroys the insulin-producing cells of the pancreas. Yun, ganun kahirap ang type 1 diabetes. At yan ang definition
ng type 1 diabetes. Okay? Yan. Kaya, pag inaatake niya ang pancreas, the problem with this one, in type 1 diabetes, if it attacks the pancreas, it will leave you with little or no insulin at all. Napakahirap po niyan. Kaya most of type 1 diabetes, nag-i-insulin na po sila. Insulin talaga yan. Okay? Wait lang. So instead of being transported to the cell and utilized, it builds up dun sa bloodstream. Yung nilagay ko na ganun, the drawing ko kanina, balikan nyo na lang. So instead na nalilipat siya sa cells, nananatili siya dun sa bloodstream natin. That's the problem. Okay. That is type 1 diabetes, no? Sorry. Okay. So aside sa hypersensitivity, type 4 hypersensitivity or cell-mediated immune response ng type 1 diabetes, meron pa po yung isa. Yan yung tinatawag na HLA system or the Human Leukocyte Antigen System. Bakit? This is because of genetic abnormality. Yan. Dito na papasok yung sinasabi natin namamana. Dito na po yan pumapasok. So, ang sisisihin lang natin dyan, magulang natin. Sorry, nanay, tatay natin, di ba? Sila naman yung gumawa sa atin. So, galing sa kanila yan. If you have a strong family history of diabetes, so, this is one of the genetic defects that you're going to have if you are suffering with type 1 diabetes. That is very clear, ha? With this one, there will be destruction of the beta cells that starts early in life, even before the symptoms begin. Yes po, that's the problem. Concrete example natin ito, yung isang YouTuber din, na sexy YouTuber, tapos yung kapatid niya ay may type 1 diabetes. Yan, yun yung concrete example. Kaya na-mention niya sa vlog niya na siya ay, nakita ko yun yung vlog niya na, oh wait lang, magtuturok lang ako, turok siya sa harap ng during the vlog yata, I cannot remember, or nag-excuse muna siya. Basta nagsabi siya magtuturok siya. And inamin naman niya sa vlog niya na may diabetes siya, type 1. Okay? This is very clear. Kaya early onset ang ating, what we call this, type 1 diabetes. Okay. Dito na tayo sa magandang part. Number 4, what are the signs and symptoms of diabetes? Pupunta tayo sa 2 ha, as we go along. Okay. What are the symptoms? What are the symptoms of diabetes? Ibig sabihin, ano yung mga nararamdaman ng mga pasyenteng may diabetic? Una, tandaan natin, blank naman ako. 4 lang po yan. Marami yan. Pero yung main, 4 po yan. Number 1 is this one. Number 2 is, number 3 is, and number 4. Yan. Christine Cruz, good morning po. Good morning. Okay, so what are the symptoms of diabetes mellitus?
Number 1, Polyphagia, Glycosuria, Polyuria, and Polydipsia. Ano itong mga to? ano itong mga to? Pagdodrawing muna tayo ulit. So, ito yung glucose. And then, adipose tissue. Muscles natin. Alright. Remember, in diabetes, marami tayong glucose sa blood. Okay. Now, the glucose in the blood cannot go into the adipose tissue. Dinideflect na yan. Ito naman, muscles. So, dinideflect na yan. Ibig sabihin, hindi tinatanggap ng adipose tissues, no? And ng muscles natin, yung glucose na galing sa blood. So, what will happen? What will happen to the adipose tissue? Magkakaroon ng tinatawag na, sorry, technical term, lipolysis. So, what is lipolysis? Lipolysis is breakdown of fat. Hindi ko na isusulat. Mahaba. Lipolysis is breakdown of fat. Now, the adipose tissues break down into fat if hindi siya nakaka-receive ng glucose. And in return, ang ating muscles naman, no, tissue breaks down also into proteins. So, ito nagiging fat. Ito, nag-break down into proteins. Maliwanag po yan, ha? Finally, no? Pag nangyari na ito, nagkakaroon na ng weight loss. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga diabetic or, well, hindi pa nila alam na diabetic sila, no? Pero mapapansin mo yung mga pumapayat. Bakit kaya pumapayat ako? Ba't kaya ako pumapayat? It's because, ulitin natin, yung sobrang asukal sa iyong dugo na dapat tinatransport ni insulin papuntang cells, di ba? Yun yung kanina. Sa madaling salita, yung mga asukal natin sa dugo, hindi na tinatanggap ni adipose tissue, hindi rin natatransport, di ba? Hindi nga natatransport, hindi rin napupunta sa muscles kasi dapat pupunta sa cells. So, ang nangyayari, yung fats, nag-undergo ng lipolysis, no? Nabe-breakdown siya, ang adipose tissue nabe-breakdown into fats, yung muscles naman natin nabe-breakdown into proteins. Yan yung nangyayari. Pag yan ang nangyari na, magkakaroon ka na ng tinatawag na weight loss. Now, pag nagkaroon ka na ng weight loss, papasok na dyan yung iyong parating pagiging hungry, gutom. Parati ka nang magugutom. No? Yan ang ibig sabihin ng yan na po ang ibig sabihin ng polyphagia. Maliwanag, ha? Ulit. Sobra yung sugar sa dugo, hindi tinatanggap ni adipose tissue, bine-breakdown niya into fats through lipolysis. Yung muscles, bine-breakdown into proteins. Pag nangyari yan, magkakaroon ka ng weight loss. Pag nagkaroon ka ng weight loss, magugulat ka, bakit pumapayat ako? Ang lakas ko naman kumain. Parati ka ng gutom. Okay? Pag parati kang gutom, ang tawag dyan, polyphagia. Alright? Maliwanag. Napakaliwanag po niyan. Next. Isa pa lang na symptom yan, ha. Papaliwanag natin isa-isa para ma-enjoy nyo naman po yung pag-watch. Ito, blood. Tapos,
Excuse me. Nakaka-burp pa natin yung Chrome diet, ano? Okay. Next. Ganun pa rin. Ito yung ating blood vessels. No? Ito yung ating glucose sa blood. Now, with high blood glucose levels, no? With high blood glucose levels, we can see that blood gets filtered to our kidneys. Pupunta yan syempre sa kidney, and if i-filter, yan ni kidney. And yung iba dyan sa glucose, pumupunta yan sa ating urine. Pumupunta yan sa ating ihi. Sa sobrang taas ng blood glucose sa ating dugo, sa sobrang taas ng glucose level sa ating dugo, pagpunta niya sa kidney, finifilter niya yan, and yung iba niyan, pumupunta sa ating urine. Kaya kung mapapansin naman ninyo, pag nagpa-urine test kayo, makikita mo dyan, yung iba nakalagay sa lab reports, glucose, or yung iba sugar, makita nyo dyan, may positive, plus 1, plus 2, negative kung wala, yung iba trace, may nakitang amounts, no? What does it mean? So, since glucose is osmotically active, no? Water tends to follow it, resulting in urination. Ibig pong sabihin yan, sa dami ng asukal sa ating dugo na finilter na ni kidney, mas dadami ngayon ang ating urine. Mas dadami ngayon yung ating urine. And pag mas dumami yung ating urine, mas nag-increase yung urine natin, dyan napapasok yung Polyuria. Yung Glycosuria, yun yung pagkakaroon ng sugar sa ating ihi. Yung in-explain ko kanina. Pag filter ni kidney, may sumasamang excess glucose sa ating urine. That is Glycosuria. Polyuria, dahil sa sobrang dami ng sugar, ang water is attracted to sugar, mas dumadami yung ating ihi, nag-i-increase yung ating urination, nagkakaroon ka na ng Polyuria. Ayan, napakaliwanag. Finally, pag nag-increase at nag-increase ang iyong ihi, pataas, mayat-maya ka ng umiihi because of the increase in blood glucose level into your body, it will finally result into dehydration. Jennifer, hi love. Hoy, may trabaho ka. Magtrabaho ka muna dyan. Baka mahuli ka. Thank you for watching. Okay? It will finally lead into dehydration. And once it leads to dehydration, dehydrated na yung katawan natin, ibig sabihin, parati ka ng nauuwaw, so thirsty. So, parati ka ng nauuwaw. Pag parati ka ng nauuwaw, yan na yung tinatawag natin na Polydipsia. Ayan, napakaliwanag po niyan. Ha? So, in-explain natin. Ang ganda, no? Nung ginagawa ko yung for the lecture ngayon, nare-review yung kokote ko eh. Nare-review during med school. Mas na-appreciate ko siya ngayon na i-explain kasi nung pinag-aaralan eh. Although, kasi parang, ewan ko ba, masyadong technical dati, pero kung titignan mo, napakasimple lang niya pala na intindihin, ano? Yung common kasi sa akin, pag tinanong, ano yung signs ng diabetes? 3 P's yung sinasabi, di ba? 3 P's. O, yan na nga yan. Polyphagia, Polyuria, Polydipsia. Pero may Glycosuria pa. And ito yung mga causes niyan. Yan. Okay? Next, nasa na tayo? Saan yung trap nito? Again, sa lahat po ng nandyan, welcome po
sa ating channel. Kape tayo. Okay? Most common question natin. Next naman ang most common question. What is the most common complication ng diabetes type 1? Hindi na ako discuss nito kasi baka maguluhan kayo. Medyo technical yung discussions, pero I would like you to know na ang type 1 diabetes will lead to Diabetic Ketoacidosis or DKA. Yan yung sinasabi ng mga doctors ninyo or natin na complication ng type 1 diabetes. Okay, simple lang din naman yan. Yung adipose tissue, nag-turn siya, nag-undergo siya ng lipolysis. So yung pag nagkaroon na siya ng lipolysis, the adipose tissue will become fat and become free fatty acids. Yung free fatty acids will go to the liver and in turn produces ketone bodies na makikita din sa urine test. So sa ketone bodies, it is a stored form of energy. Kumbaga, ang ketone bodies lumalabas yan pag gutom ka na. Kunyari, sobrang concrete example is Ninoy Aquino, no? Yung muscle wasting na nangyari sa kanya nung kinulong siya ni Marcos. Hindi naman si Marcos nagkulong sa, nung ipinakulong siya during the Marcos regime, ginawa ni former Senator Ninoy Aquino yung hindi siya kumakain as a sign of protest. So yung nag-work sa kanya as a source of energy is ketone bodies niya na, which can possibly lead that gentleman into having or suffering diabetic ketoacidosis kung diabetic siya, no? Okay? Yun lang naman yun, ang type 1. Type 2 naman tayo. Let's proceed to type 2 diabetes mellitus. Okay? This is the most common type of diabetes according to WHO. Actually, nung I believe it was last year, nagkaroon ng Qatar Conference on Diabetes, may type 3 na nga eh. Pero hindi na tayo magdadwell doon. Hanggang dito na lang muna tayo, pre-diabetic and gestational. Yung mga commons lang muna. Okay. So what is type 2 diabetes? What is type 2 diabetes? Sa type 2 diabetes po, the body makes insulin but the tissue does not respond to it. Okay, hindi nagre-respond ang ating katawan sa insulin na pinoproduce ng type 2 diabetes. Okay, magdodrawing tayo ulit. Ito yung lapay. Do not mind the drawing, ano? And then, insulin pupulak na lang to. Cells. So, pancreas and cell. Alright. What is type 2 diabetes? Again, in type 2 diabetes, the body makes insulin but the tissue does not respond to it. It's like insulin resistance, no? Okay, this is our pancreas. And as we all know and as we have discussed, it produces our insulin. Insulin. It produces our insulin, no? Normally, it provides the normal amount naman. The pancreas provides the normal amount of insulin naman in our body. However, ang problem dito na, transport na siya sa cell, di ba? Itatransport ni insulin siya sa cell. Ang problem is nandito sa cell. Paano yung naging problem? Meron kasi yung tinatawag na mga receptors or yung sabihin natin tagakuha. And dapat si insulin magsushoot doon. Siya yung tagakuha para magamit ng body. Remember, as a source of energy. Okay? Ang problem dito, no? Ito yung cell natin. Mitochondria.
endoplasmic reticulum, etc. types of parts of cells, no? Nung elementary tayo, di ba? Okay. The problem is here because the cells do not move their glucose transporters no, to their membrane in response sa insulin. So ang nangyayari, andito lang yan. Andyan lang yan. So tandaan, the glucose needs to be transported to the cell, at dahil hindi ito nangyayari, nagkakaroon ng tinatawag na insulin resistance. Yes, yun yung sinasabi ko. Nagkakaroon po tayo ng insulin resistance kasi hindi na siya tinatanggap ni cell eh. Dapat papasok siya dito sa receptor, eh hindi na. So ano yung nangyayari? Yan. Bakit may mga ganito? Well, it is said that risk factors because of this includes number 1, obesity, number 2, lack of exercise, o kaya galaw-galaw tayo, and number 3, hypertension, kasama po yan, yes, and number 4, genetics. Dito na papasok yung sinasabi ko parati na ito ay isang heredofamilial disease or namamana. If one of your parents has diabetes sa mother side, not necessarily your mother, but mother side, 25% ng children may have diabetes. And if both mother and father side has diabetes, there's a increased preponderance for the children, their children, to have diabetes, which is 50%. Mas malaki yung chance na kanilang mga anak ay magkaroon din ng diabetes. Okay, maliwanag po yan. Maliwanag yan, ha? Alright. Yan ang ating type 2 diabetes. Okay, so the problem is, it will result to, pag hindi naman ito, Sir Brian, magandang umaga po. The problem dito, kasi diba, remember, sabi ko, insulin is produced by the beta cells. I always mention this to my patients. Yung beta cells, sinasabi ko pa yun, yung security guard, kumbaga sa bahay mo eh. Okay? The problem dito is, it will result to beta cell hyperplasia. Ibig sabihin, yung beta cells ng lapay, ay magkakaroon ng increase in number, hyperplasia, and at the same time, magkakaroon ng hypertrophy or increase in size. Siyempre, padala ko ng glucose sa cell. Si cell naman, dahil may diabetes ka, hindi niya tinatanggap. Hindi tinatanggap ni cell yung glucose. Si pancreas ngayon, nagtatrabaho, parang muscle, pag nag-weightlifting ka, lumalaki yan. So, increase in size is hypertrophy, and increase in the number of cells is hyperplasia. Yun yung nangyayari sa beta cells. Trabaho siya ng trabaho para mag-produce ng insulin. Produce ng insulin kasi kailangan ma-transport yung glucose sa cell. Kasi kung hindi siya magpo-produce, paano matatransport yung kailangan, kumbaga pinipilit niya. Kaya gawa siya ng gawa. In long run, eto ang mahirap. No? Ang mahirap pala dito is that ang problem dito is beta cells also secretes islet amyloid, polypeptide, di na ako nakakita, or tinatawag na amylin. Ang mahirap nito, isa pa pala sa sinisikret ng beta cells is this one, no? Yung ating tinatawag na islet amyloid, polypeptide, or amylin. Bakit mahirap yan? Mahirap yan kasi
Pag secrete din ni beta cell nito, ang nangyayari, yung ating beta cell na lumaki na, dumami yung number ng beta cells, pinapatay na ni islet amyloid polypeptide. Ayun. Okay? So, I'm very sorry for that. Yun ang nangyayari dyan. Then, the glucose level in the blood starts to increase, leading to hyperglycemia. Siyempre, patay na yung beta cells mo. Pag patay na if the beta cells died, it will simply lead to increase in your blood glucose, leading to hyperglycemia. Ayan. Ngayon, diyan ka na magkakaroon pag nagkaroon ka na ng hyperglycemia, in type 2 diabetes, diyan ka na magkakaroon ng sinabi naman natin kanina. Connected yan. Polyphagia, Polyuria, Glycosuria, and Polydipsia. No? Parating umiihi, parating uhaw, parating nagugutom, and may asukal na or may glucose sa ating ihi. Ayan. Maliwanag po yan, ha? Alright. Ready nyo na yung magtatanong po, ready lang. Malapit na tayo. Konti na lang. Okay. So, kung may diabetic ketoacidosis sa type 1 diabetes, iba naman ang sa type 2. Tara, kape tayo. Sa type 2, meron tayong tinatawag, ang most common complication. Complication nito is HHS. Hyperosmolar. Alright. Kung sa type 1 diabetes, the most common complication is diabetic ketoacidosis. For type 2 diabetes, it is called HHS or Hyperosmolar Hyperglycemic State. Ano naman to? Meaning nito, merong increased plasma osmolarity from dehydration and increased concentration of glucose. Remember, kanina sinabi na, kakaihi mo ng kakaihi. Di ba? So, nag-i-increase yung because of dehydration and nagkakaroon ng increase in concentration of sugar. Ayan, tandaan. If mataas ang glucose sa blood, meaning, if mataas ang glucose sa ating blood, meaning, ikaw ay nasa hyperosmolar state. Okay, tandaan natin, ang glucose, like I have mentioned a while ago, ang water, is attracted to glucose. Tandaan po natin yan. So, if water is attracted to glucose, anong magiging result nito? Ang magiging result nito ay there will be increase in urination. Yun yung sinasabing hyperosmolar state. Pag nagkaroon na nito, magkakaroon ng total body dehydration. Nagkaroon na ng total body dehydration, ang may type 2 diabetes, it can cause mental status changes. Okay? So, iba na yung pagdidesisyon ng tao, iba na yung nararamdaman niya. Nagkakaroon na po niyan. Ayan. So, napakaliwanag po ng type 2 diabetes natin, ha? Ganyan lang po yan. Next. Pangatlo na tayo. Third natin is tinatawag na gestational diabetes mellitus. What is gestational diabetes mellitus? As I have mentioned earlier, ito ay nangyayari sa mga buntis lamang. Kaya nga gestational.
Usually in the third trimester. Third trimester po, hindi third week. Kung na-mention ko kanina, sorry. Third trimester po yan. We should remember that the placenta, or yung Tagalog niyan, inunlan. Inunlan ba o inunan? O yung placenta, yun yung hinihila after lumabas yung bata. No? Yun yung isa sa nade-detach sa uterus. Okay? Yung placenta produces hormones, and these hormones makes our cells resistant to insulin. Ayan. Kaya nagkakaroon ng gestational diabetes. Kaya nagkakaroon ng pagtaas ng blood sugar sa mga kababaihan na buntis on their third trimester. Ano yung dapat? Tapos na tayo sa dapat. Ano yung mga nararamdaman nung nagbubuntis na may gestational diabetes? Yan, syempre, overweight, no? Lalaki yung timbang nila. At ano yung effect niyan sa katawan at sa bata? Usually po, ang nangyayari niyan, ang dinideliver na bata, malalaki. Yes, malalaki sila, no? They are commonly bigger than their usual weight. Okay? Clear yung tatlo, ha? Type 1, type 2, diabetes, gestational diabetes, and yung pre-diabetes na sinasabi natin. Okay. So, tapos na tayo sa types of diabetes overview. What is diabetes? Types of diabetes and their causes. Symptoms of diabetes. Risk factors naman tayo. Ayan, medyo chill na to. Okay. What are the risk factors for diabetes? The risk factor for diabetes number 1 is ang ating timbang or weight. No? Kaya mahalaga na alam natin ang ating body mass index or ang ating BMI. Para doon sa hindi nakakaalam kung ano yung essence niyan, paki-check yung other vlog natin na discuss na po natin yung BMI. Type nyo na lang Alvin Natividad body mass index, lalabas po yan. Okay? So the weight, bakit weight ay isa sa mga risk factors para magkaroon ka ng diabetes? Dahil the more fatty tissue that you have sa ating katawan, ay the more resistant yung mga cells natin na sa insulin. Yan lang po yan. Next, inactivity or hindi naman batugan. Inactivity, ibig sabihin walang exercise. Siguro yung mga trabaho na office works, nakaupo ka lang, nagtatype ka lang, para ang work mo ay, ang kailangan lang sa trabaho mo, yung utak, mata, bibig, daliri. Ibig sabihin, nakaupo ka lang, walang activity, no? Tapos pag uwi mo sa bahay, kakain ka na lang, matutulog, maglalaro ka ng video game or whatever, it is a sign of inactivity. So because of ang physical activity helps us control our weight. Now, it uses up glucose as energy. Tandaan po natin yan. And makes your cells more sensitive to insulin. Ayan. Kaya kasama ang inactivity. Number 3, family history. Na-mention ko na yan. Kaya it pays to ask your parents kung nasa hustong edad ka na, nasa 20s ka, tanongin mo na yung medical history sa side ni mama mo, sa side ni papa mo, nanay mo, tatay mo, sa side ba na ninyo, merong hypertensive, may diabetic ba? Sa side nyo pa, may hypertensive, may diabetic ba? It's nice to know that one also, no? Number 4, age. Naku po, eto, hindi natin to kayang pigilan. No matter what we do, talagang tatanda po tayo, no? Age will definitely be there, and there is again an increased risk factor as we all age. Okay, yeah. Another risk factor that is worthy to mention is para sa kababaihan, yung mga may PCOS or polycystic ovarian syndrome. Yan yung mga kababaihan na may excessive hairs, no?
irregular menstrual period, ibig sabihin yung regla nila hindi dumarating kada buwan, excessive hairs, may hair dito yung babae or sa legs, no? Common yan sa mga pasyente who have polycystic ovary syndrome. Pagka ganito, there is excessive hair growth and obesity, usually there will be an increased risk for diabetes. Okay? Pang-anim, high blood pressure. Okay, there is a link between hypertension and diabetes. Maliwanag po yan, ha? Yan ang ating mga risk factors for diabetes. Alright. 5. 6. Ito na ang importante. Guidelines for diabetes and diagnosis. Okay. Black muna. So, dito na tayo sa guidelines and diagnosis. For the guidelines and diagnosis, meron po tayo tinatawag na standard. May standard yan as to WHO. Pero ipapaliwanag ko rin yung results. Okay? So, ito yung tinatawag na pre-diabetic and diabetes. Ay, baba natin. Sorry. DM, yan na lang, pre-DM and DM. Alright. Guidelines and diagnosis na tayo. Okay, so meron tayong tinatawag na pre-diabetes and diabetes. So, ano yung mga tests? Ayan, ano yung mga tests na pinapagawa sa inyo ng inyong mga doktor? Ayan, number 1. Yung parati natin naririnig is yung ating fasting blood sugar. Anong ibig sabihin ng fasting blood sugar? Meaning to say, ang fasting blood sugar natin is wala kang kinain or ininom, dumaan sa iyong bibig sa loob ng 8 hanggang 10 oras. 8 to 10 hours fasting. No? For pre-diabetics, no? For pre-diabetics, for you to be considered or an individual to be considered a pre-diabetic is having a result of fasting blood sugar from 100 to 125 milligrams, dito na lang sa babae, milligrams per deciliter. Okay, yan yung mga pre-diabetic, considered na pre-diabetic. Next, those who are considered diabetic has a fasting blood sugar of greater than or equal to 126 milligram per deciliter. Maliwanag po yan, ha, for the fasting blood sugar. Meron din tayong tinatawag na RBS or random blood sugar. Random blood sugar is taken as non-fasting, meaning to say, kayo po ay irregardless nakakain, nakainom ng soft drinks, or what, kukunan ka ng blood sugar na test, ang tawag dyan, random blood sugar. Okay. For you to be considered diabetic, syempre hindi yan mako-consider na pre-diabetic, wala yan. Wala yan kasi random blood sugar, it is not used, no? But for you to be considered diabetic, kinakailangan ng result mo dyan ay greater than or equal to 200 milligrams per, dito na lang sa babaeng yun, milligrams per deciliter. Okay? So, if the random blood sugar was requested and your result is greater than or equal to 200, you might be or you may be considered diabetic. Okay? Wilma Lopez, good morning po, Doc. Thanks po sa info. Thank you, ma'am. Salamat po. Salamat po sa pag-watch din. Finally, ano pa? Ano pa yung test na pwedeng ipagawa sa'yo ng doktor mo? Meron din tayong tinatawag na OGTT.
Ano naman yung OGTT? OGTT is Oral Glucose Tolerance Test. Usually, pakakainin ka niyan, kumain ka muna, no? Pagkain mo, after 2 hours yung pagsukat niyan. Ibig sabihin, after 2 hours mo kumain, dapat makunan ka na ng dugo. Okay, how will you be considered a pre-diabetic if your result is 140 to 199 milligrams per deciliter. Okay? 140 to 199. You will be considered diabetic naman if your OGTT or oral glucose tolerance test is the same, greater than or equal to 200 milligrams per deciliter. Okay? Hi anak. Hi ma. Good afternoon sa Pinas. Okay, so you will be considered diabetic pag ganyan ang OGTT results mo. Okay? Finally, ano yung pinaka-importante? Yan yung tinatawag na HbA1c. Yan, parati ko itong mini-mention. Medyo lalapit ako, no? Underline. HbA1c. Bakit? No? The glucose in the blood usually attaches to our hemoglobin, no? And HbA1c or glycosylated hemoglobin measures, no, the activity of the pancreas for the past 2 to 3 months. So the test proportion, HbA1c tests the proportion of the hemoglobin with glucose or with the glucose attached to it. Now, paano ka mako-consider na pre-diabetic ka? If your HbA1c is 5.7 to 6.4%. 5.7 to 6.4%. On the other hand, you are to be considered diabetic if your HbA1c is greater than or equal to 6.5%. Ayan. Maliwanag po yan, ha? Maliwanag po yan. Okay. Let us remember that the HbA1c doesn't change day to day. Ang HbA1c changes for 2 to 3 months. So these are the tests, diagnostic tests commonly requested by your doctors. Meron pang isang test yan. Actually, yung tinatawag namin na C-peptide test. Ano naman yung C-peptide test? C-peptide test is the byproduct of insulin production. It is the byproduct of insulin production. Meaning to say, if your C-peptide is low or absent, meaning the pancreas is no longer producing insulin. Yes. Hindi na nagpo-produce. Pag bumaba yung C-peptide mo, C-peptide test mo, if it's low or absent, ibig sabihin, si pancreas mo, hindi na nagpo-produce ng insulin. And glucose can no longer enter the cell. Oh. So, balik na naman doon ulit sa akin na explanation. Ganun lang yan. Okay? Maliwanag po tayo dito. This is very clear. Okay? Ano yung opinion ko dito? Okay. Ano yung opinion ko dito sa standards? Sa numbers, sa guidelines, no? Okay. Tuturuan ko kayo. Tandaan po natin, lahat ng blood tests, lahat ng results, kahit anong test pa yan, except for ultrasound and x-ray, no? Lahat, or MRI, basta blood tests, no? Lahat yan, meron yan. Ito yung blood test, ito yung normal values, or ito yung result mo, dito yung normal values. Yan, tandaan yan, ha? Bakit? Sorry, ilagay natin. Okay, block naman tayo.
Yung input ko doon sa guidelines, no, and diagnosis ng diabetes is always remember, halimbawa, ito yung blood tests natin. A, B, C, D, ayun, cholesterol, fasting blood sugar, halimbawa. Siyempre, kasunod niyan, yung katabi niyan, results. Okay? Nandiyan yung results mo. Ang tinitingnan lang natin ito, tingnan natin yung pangatlo, yung tinatawag nila na reference. Para saan yung mga reference? Para saan yan? Halimbawa, nagpa-test yung A, fasting blood sugar. Tapos, yung result ko, halimbawa, is 120. Okay, 130, sabihin natin. Example lang to, example lang po ito ha. Halimbawa, 130. Di ba sinabi ko kanina, yung fasting blood sugar, if it's greater than or equal to 126, you are to be considered diabetic. O, nagpa-test ako, pumunta ako sa Hospital A. Hospital A. Nagpa-blood test ako, fasting blood sugar pinagawa ko. Yung result ko kay Hospital A is 130 milligrams per deciliter. Ibig sabihin ba dahil sinabi ko kanina na yung fasting blood sugar ay greater than or equal to 126, diabetic na ako? No. Bakit? Kasi titignan mo yung reference din. Yung sinabi ko are the standards set upon, no, by the WHO. Ito, nagva-vary yan. Yan yung input ko. Kasi baka matakot po kayo, huwag ha. Magva-vary yan. Kasi malay mo, yung reference dito is 140 to 200, halimbawa. Halimbawa lang po ito ha. Although walang ganyan. Pero halimbawa lang, ini-exaggerate ko yung numbers, yung figures para matuto po kayo na to read it on your own. Kumbaga, hindi mo alam yung ibig sabihin, pero alam mo na mataas siya or normal siya, mababa siya, para ikaw pag nakita mo yung result mo, tanungin mo yung doktor, Dok, bakit po mukhang mataas yung result ko compared sa reference value? Ayan, yan yung importance niya. Bakit importante ito? Importante ito kasi iba't ibang hospital, iba't ibang clinic, iba't ibang institution na pupuntahan mo have their own machine. No? They have their own or different machines of which they are using. And these machines have their own standard for their references. Ayan. Tandaan po natin yan ha. For each machine and each institution or hospital, merong kanya-kanyang references po yan. Kaya, be sharp. Be sharp enough to see kung ano yung reference value natin. Ayan. Ganun po kahalaga yan. Alright? So, alam na natin yung mga tests natin na ginagawa. Fasting blood sugar, no? Yung ating oral glucose tolerance test or OGTT, yung ating random blood sugar, and ang ating HbA1c and our C-peptide tests. Ayan. Okay. Lapit na. Konting-konti na lang po. Treatment na tayo. Okay. Ay, hindi. Complications muna. Sorry. Sabi ko treatment, 8 pala yun. Okay? 7, pinaltan ko eh. Complications muna yung i-discuss natin. Complications. Okay. Bago tayo magpunta ng treatment. Na-discuss na natin yung overview, what is diabetes, types of diabetes and their causes, symptoms of diabetes, yung guidelines, bago lang, guidelines for risk factors for diabetes, guidelines for diabetes and diagnosis, paano sinasabi ng doktor na diabetic ka na. Ang next ay complications. Ito na. Okay.
Ano yung mga pwedeng komplikasyon kung ako ay may diabetes? Kung tayo ay may diabetes, ito po yan. Mag-drawing na lang ako. No? Drawing natin ito. Isa. Dalawa. 1, 2, 3, 4, 5. Alright. What are the complications of diabetes? No? Yung isa sa mga most common complication of na-erase na, sorry. Text. Oh, Papa Chen. Good morning, Papa Chen. Okay. So what are the most common complications of diabetes? No? One of the most common cause of complications of diabetes is yung tinatawag natin sa mata. No? Yung tinatawag or most commonly known as diabetic retinopathy. Yes. The problem with diabetic retinopathy, ito po yung sinisilip ng mga ophthalmologists, no? Sinisilip nila yung mga mata ng may diabetes, naghahanap sila ng cotton wool through fundoscopic exam. Sisilipin nila yung mata natin, naghahanap sila ng cotton wool or tinatawag namin mga doktor na flare hemorrhages. Yan yung hinahanap and common sa mga may diabetes, no? Diabetic retinopathy. Next na complication sa diabetes is maapektuhan ito ang ating, obvious naman yung drawing ko, no? Kidneys. Maapektuhan po nito ang ating kidneys. Paano? Maapektuhan niya ating kidneys through our afferent and efferent arterioles plus yung glomerulus ng ating kidneys, maapektuhan. Pag naapektuhan niyan because of diabetes, magkakaroon ng tinatawag na nephrotic syndrome. Yes, what's the problem with nephrotic syndrome? The problem with nephrotic syndrome is it may lead to dialysis. Yan ang mahirap dyan. Okay? With uncontrolled diabetes, you will be suffering with nephrotic syndrome and subsequently you must undergo dialysis. Maliwanag po yan. Next, yung hands natin, naapektuhan din yan ng ating mga nerves. Naapektuhan niya yung ating mga nerves. Yan yung sinasabi nating, naku po, Doc, parang hindi ko na nararamdaman yung daliri ko. Or yung, ano bang, daliri sa toes. No? Nagkakaroon ka na ng decreased sensation sa yung hands and toes, no? Fingers, sa fingers mo, particularly. Yan yung tinatawag namin na stocking glove distribution, no? Nawawala na yung sensation ng iyong toes and fingers. Meron ka ng stocking glove distribution. Naku po, yan po yung mahirap if your diabetes is uncontrolled. Hindi po kontrolado, no? Okay. Next, meron din tayong tinatawag na autonomic nervous, ano na po tayo complications, no? System malfunction. Meron tayong tinatawag na autonomic nervous system malfunction. Ano yung nangyayari dito? Nako, eto na yung naapektuhan na yung pagpapawis, no? Hirap sa pag-utot or utot ka na ng utot. Iyan po yung nangyayari dyan.
And finally, at yung pinaka-common, yung parating alam po natin na nangyayari sa mga pasyente na may diabetic. If meron kang poor blood supply plus nerve damage. Pag meron kang poor blood supply and nerve damage, nako, eto na po yung magre-result sa ulcers, no? This will result to having ulcers. Sugat po, lalo na sa paa, kasi yung paa, bakit common sa mga may diabetic or may diabetes rather, ang naapektuhan yung paa kasi distant siya sa heart, no? Malayo siya. Ibig sabihin yung tinatravel ng dugo na napump ng puso, ang layo ng binabiyahe niya. And in so doing, pag nagkaroon ka ng ulcers at hindi ito gumagaling, it will finally lead to AMP na lang, hindi na kasya. Amputation. Kailangan na siyang putulin. No? Yun yung common na nangyayari or alam natin na nangyayari sa isang patient na may diabetes. Ayan. Maliwanag po yan, ha? Maliwanag po tayo dyan. Okay? Very clear ang complications ng diabetes. Okay? Again, sa eyes, no? Usually ginagawa ng mga ophthalmologists is doing their fundoscopic exam. Nagkakaroon ng cotton wool or hinahanap nila yung flare hemorrhages during the fundoscopy. Ang pinaka-common, diabetic retinopathy, naapektuhan ng ating kidneys, no? Once it happens with uncontrolled diabetes, it will lead to nephrotic syndrome, and subsequently, you will end up doing dialysis. Sa ating nerves, nangyayari din po yan. Kaya nagkakaroon ng tinatawag na mga doktor na stocking glove distribution. Okay? Hindi mo na nararamdaman yung fingers and toes, no? There is decrease in sensation of your fingers and toes. Number 4, another most common is the autonomic nervous system malfunction, kung saan naapektuhan ang iyong pagpapawis at ang iyong pagtot, no? Next, bowel movement at the same time. Next, if nagkakaroon din ng poor blood supply and nerve damage. If there is poor blood supply, malayo na nga, distant, sa paa. Tapos, may nerve damage na, tulad ng pinaliwanag ko kanina. The ulcers that is produced, no? Nagkakaroon ng ulcers sa paa o yung butas, yung sasabihin, pupunta sa doktor, nag-umpisa lang yan sa katedok, Makati lang eh. Tapos makita mo yung sugat ng diabetic sa paa. Hindi siya sugat na nagasgasan ka, ganun. Pag nagasgasan ka, di ba yung sugat parang ganyan. Sa mga diabetic ulcers, ibig sabihin, bilog na bilog yan. Bilog na bilog. So yung ulcers na yan, pag hindi yan nagamot sa mga uncontrolled diabetic, it will finally lead to amputation or kailangan na siyang putulin. Ayan. Very clear tayo, ha? Okay. Malapit na. 2 topics na lang. Mamaya ko na ito i-erase mo. Tama. Sorry. Taga-Tunisia. Ito tumatawag natin. Alright. So, after the complications, treatment na po tayo. We're going to discuss treatment. So, ang treatment for diabetes, simple lang naman yan. Okay. Paano ginagamot ang dumi pa rin, no? Sorry. Okay. Paano ginagamot ang madumi pa rin? Okay lang. Legible naman. Paano ginagamot ang diabetes? Yung treatment. Remember, simple lang po yan. Tanda lang natin, type 1, for the type 1 diabetes, insulin lang po talaga ang treatment dyan.
insulin lang. For type 2, marami-rami po tayong choices. And yung choices natin dyan, libre lang. Okay, number 1. A na lang. A kasi 1 and 2. A is weight loss. Magbawas po tayo ng timbang. I-calculate natin yung BMI natin. Kaya I always tell my patients, pag pupunta sa clinic, halimbawa, daan ka ng triage. Ganun kahalaga yung dadaan ka ng triage. Ganun kahalaga yung papakuha ka ng temperature, ng BP mo, ng height and weight mo. Kasi dun pa lang, eto pa lang, pwede ka nang abisuhan, makita yung timbang mo. O ma'am, medyo overweight po tayo. Sir, obese na po tayo. Kailangan po nating magbawas ng timbang. Kung hindi, maaari kang magkaroon ng type 2 diabetes, and so on and so forth. Kaya ginawa ko yung, may video po ako na ginawa yung paano magpakonsulta. Mamaya, explain natin yan ng tama. May part 2 pa yun. So, you need to do weight loss. The other one, isa pang libreng gamot for type 2 diabetes. You have to exercise. Yes. Libre lang po yan. Wala pong bayad yan. Exercise. Kailangan po yan. Kung ano yung exercise, na-define na po natin yan sa even previous video. Type nyo na lang din po yung name ko, and then Alvin, Natividad, and then regular physical activity. Type nyo lang. May lalabas na po yan. Number C. Nako, ito pa, isa, walang bayad. Healthy diet. Pagkakaroon ng healthy diet, hindi mo kailangan gumastos na yan. No? And para sa iyo yan. All you have to do is to have a healthy diet. Finally, yung final na treatment sa diabetes is the use of medicines. Ano yung example nito commonly? Common example nito is metformin. Common example niyan is metformin. Okay? So, nagpapasalamat ako sa ating gobyerno kasi libre yan. Pag umuwi tayo ng Pilipinas, halimbawa may diabetes ka man, makukuha mo sa health center yan na libre. Okay? Now, ano yung problem sa type 2 diabetes sa treatment? Ang problem dito is if the medicine no longer works for you, you will end up using insulin. Yes. Dadating sa point na you are going to use insulin. Remember yung sinabi ko kanina, ano yung sinisikret ng beta cells ng ating pancreas? Diba? Aside sa insulin, nagsisikret siya ng amylin. So, hindi tinatanggap ng cell mo, hindi na tinatanggap si pancreas, yung beta cells, nagsisikret siya ng insulin. Hindi tinatanggap ng cell mo yung insulin. So, ito, nagpo-produce pa ng marami para tanggapin mo kasi hindi makapasok dahil dun sa receptor yung problema mo sa cell. Ngayon, pag sa sobrang production nito, sa sobrang trabaho ni beta cells, lalaki siya, no? Lalaki yung size, lalaki yung number ng beta cells. But the problem with that, it also secretes amylin. And yung amylin, yung papatay sa beta cells. And pag namatay si beta cells, paano na magre-receive ng insulin, paano na magre-receive ng glucose si cell without the insulin? So, aabot ka sa punto na you are going to use insulin. Maliwanag po yan. Okay? Clear po yan, ha? Sige. Ano pa? Okay. Last. Natapos din. Eto na. Mababa pa tayo. Hindi ko na, papahapyawan ko na lang mamaya yung after ng prevention. May bonus ako. Okay, prevention tayo after treatment. Paano natin may iwasan? No?
ang diabetes. For prevention, paano natin may iwasan ang magkaroon ng diabetes? Well, number one, ang kailangan po talaga dyan is early diagnosis. Early diagnosis, ibig sabihin, maaga nating malalaman. Mas maaga nating malalaman kung ikaw ay may diabetic or wala. Remember, sabi ko kanina, mas mahirap ang type 1 diabetes kasi usually sa type 1 diabetes, lumalabas ang sintomas, 90% ng beta cells ng iyong lapay, sira na. Sa type 2, 50% of your beta cells are already destroyed upon the diagnosis of diabetes. Okay, so ang hirap, di ba? Ibig sabihin, bago po sabihin sa inyo ng doktor ninyo na ma'am, sir, kayo po ay may diabetes na, ibig sabihin yan, 50% ng beta cells of your pancreas are already destroyed. So how are we going to prevent that? Ang galingan ng standards na sinet ng mga naunang doktor, ano? Agree, early diagnosis or prompt diagnosis. No? Okay, hanap po kayo magaling na doktor. Okay? Number 2, how are we going to prevent diabetes? No? Healthy lifestyle. Libre po yan. Hindi mo kailangan gumastos dyan. All you need is a healthy lifestyle. No? Eat healthy foods. No? Prevent ka ng mga junk foods, etc. Okay? What is the third preventive measure for you not to have diabetes? Of course, medications. Ang pag-take ng inyong gamot. Okay? Ipaliwanag ko rin to. Halimbawa, first time akong na-discover na may diabetes, na mataas yung aking fasting blood sugar. Balik lang kayo sa guidelines para alam niyo kung saan yung rate. So first time, considered ako halimbawa na pre-diabetic. Ibig sabihin ba, gagaling pa ako? Or isang beses ba tumaas yung fasting blood sugar ko? Diabetic na ako? Considered na ako as diabetic? No, not yet. Not yet. Masyadong maaga, no? It's very early to tell. Unless otherwise you are not responding to medications. Okay? Pag ginamot yan, hindi yan bumalik. Kaya nga, teamwork yan eh. Hindi yan doktor lang. Ang pinakagamot niyan sa inyo po manggagaling kung kayo ay may diabetes, yung sarili mong disiplina, yung diet, yung exercise, no? The things that we have mentioned in the treatment. Okay? So for the prevention, you take your medicines. Pag sinabing i-take nyo for ganito katagal, i-take nyo. Kasi meron po yun eh. May pangyayari. May mga pwedeng mangyari, kaya binigay yung gamot na yun ng ganun katagal. Pero babalik ka. Kasi ang commonly na ibang nakikita ko in my clinic, yung mga loss to follow up. So yun po yung mahirap. Ibig sabihin nun, loss to follow up, 2015, tumaas yung sugar ko, binigyan ako ng gamot ng doktor, nag-test ako, normal na ulit, hindi na ako bumalik sa doktor ko kasi normal na eh. So I assumed everything was normal. No, hindi po. After niya na mag-normalize, nag-take ka ng medicine na binigay sa'yo ng doktor mo, nag-normal na yung fasting blood sugar mo, kailangan mong bumalik pa rin. Bakit? Kasi i-check yan ulit. Ibig sabihin, without the medicine, hindi na ba tumataas yung blood glucose mo? Sustained na ba na normal siya? Yan ang kailangan tingnan ng doktor. Kaya kailangan yung bumalik sa inyong mga doktor. Ayan, ganun po kahalaga yung follow-up. Okay? What is the fourth preventive measure for uncontrolled diabetes? Number 4 is your insulin therapy. Okay?
That is very important. Okay. Kailangan, pag ganitong number of units ng insulin, you need to take that. Because, kung hindi, mangyayari yung mga complications na minention ko po sa inyo. Remember, type 1, finally, type 1, diabetes cannot be prevented. Tandaan po natin yan. Type 1 diabetes cannot be prevented. Type 2 diabetes can be prevented. Okay? Yan. Phew. Pagod ako. Yan. Everything about diabetes. Yan na po lahat yan. Alright? Bonus. Ano yung bonus na sinasabi ko? Most common question. Pag ako ba ay may diabetes, paano ako nagkakaroon ng sakit sa puso? Diba? Why will I die? Bakit ako mamamatay sa diabetes? Well, alam mo na, for a fact na nahulog ka na dun sa bangin, sinasabi ko. So, it's up to you how are you going to prolong your life. MELLITUS. Okay, bonus tayo. Common question dito is, paano naapektuhan ng diabetes ang ating puso? Meron tayong mga arterioles, no? Meron tayong mga arterioles and meron tayong mga tinatawag na capillaries. Okay? May tinatawag tayong arterioles sa ating blood vessels, no? Sa ating katawan. Yung arterioles po natin, sa mga uncontrolled diabetic, they become hard and inflexible. Tumitigas siya, hindi na siya nagiging flexible. On the other hand, ang ating capillaries naman, the basement membrane of these capillaries, ito. No? Ang nangyayari dyan, kumakapal or nag-thicken yung capillaries natin. And pag nangyari yan, if it thickens, it becomes harder for the oxygen to get to the tissues. Pag mas matigas yan, paano papasok pa si oxygen? Pag walang oxygen yan, mas mahirapan pumasok. Pag matigas na yung basement membrane ng capillaries, hindi na makakapasok si oxygen. Pag hindi makapasok si oxygen, paano magdi-deliver ng oxygen sa mga part ng katawan mo na may sugat? Ayan. Kaya nangyayari dyan sa mga may diabetes na uncontrolled, nabubulok yung parte ng katawan na may sugat kasi hindi na nakakapag-deliver ng oxygen. Okay? So, yan yung isa sa mga, yan yung ilan sa mga nangyayari. Apart from that, paano siya nakaka-affect yung diabetes sa ating puso? Meron tayong tinatawag na medium and large arterial wall. Meron tayong tinatawag na medium and large arterial wall damage. Ano yung medium and large arterial wall damage? So yung arteries natin, what happens in diabetes after na mangyari nito, no? Yung sa arterioles natin, they become hard and inflexible, the capillaries basement membrane thickens, no? The harder the oxygen
can pass through. What happens in the medium and large arterial wall damage is sa ating puso, nagkakaroon tayo ng tinatawag na, pag na-damage na yan, nagkakaroon tayo ng tinatawag na atherosclerosis. Yan. I've also mentioned atherosclerosis sa hypertension natin. Balikan nyo na lang po, no? In-explain ko yan. Yan yung nangyayari sa what they call this, sa medium and large arterial wall natin sa ating katawan if you have uncontrolled diabetes, which in turn will lead to heart attack, and stroke. Yan. Maliwanag po yan. Okay? That's why one of the risk factors also that I have mentioned earlier in diabetes is hypertension. Kasama yan. Okay? So, maliwanag po tayo. Yan. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Sige, questions na po tayo. Tanong po tayo. Hi Doc, good morning po. Hope you have a nice day. Good morning din po. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga. Ayan, salamat po sa lahat na nanood. Totoo. Okay. So, questions. Sige, shoot. Tanungan po tayo. Open ano na tayo, open forum. Pwede na po kayong tanong. You can ask me anything that you would like to know regarding diabetes. Ano pa ba yung mga dapat ma-share dyan? Na-mention ko na yung sa pag-inom ng gamot. Okay. Another common question, no? Isa pa sa mga common questions. Kung ikaw ba ay naka-insulin na, no? For example, you are already in insulin, ibig sabihin ba pwede pa akong bumalik sa oral medicines? Nagtuturok na ako, halimbawa, nagtuturok na ako. Pwede ka ba bumalik sa oral medicines? Unless, well, of course hindi na. Kasi pinaliwanag ko na kanina kung bakit nag-i-insulin nga si type 1 eh. Pero may pero pa rin. Unless otherwise, nakapag-produce pa rin ng insulin yung maayos yung katawan mo. And tinatanggap ni cell. Hindi nga eh. Sa type 1, yun nga yung problem kagad eh. So definitely, hindi ka na makakabalik. So once you're on insulin. Alright? Another fun fact, isa sa mga sa medicine, yung mga umiinom naman ng gamot, metformin, halimbawa. Pag uminom ka ng gamot mo, na walang food, ang mangyayari sa inyo, may hilo ka. No? Pwede kang magkaroon ng tinatawag na panghihina, no? Weakness, pwede kang magutom, pwede kang nanginginig, parang nanginginig ka, no? Nag-take ka ng metformin, nanginginig ka. Ibig sabihin, you are having hypoglycemia. If you are having a hypoglycemia attack, ibig sabihin mababa po yung blood sugar. Ano yung mga pwedeng gamot dyan? Kumain ka lang ng candy, isang tablespoon, isang teaspoon ng asukal, uminom ka ng soft drinks, uminom ka ng juice. Yun lang po yung gawin mo, tapos magic, okay ka na kagad ulit. However, if you are having severe hypoglycemia, usually less than 80 or 70 milligrams per deciliter yung blood sugar, kailangan na po yang bigyan ka ng drip, no? Glucose drip na yung kailangan mo. Kasi
severe na yon na hypoglycemia. If you have severe hypoglycemia, ang mangyayari sa inyo yan, pwede ka nang magkaroon ng loss of consciousness or pwede ka nang magkaroon ng seizure. Yan, sa severe hypoglycemia. Okay? Yun na yung kailangan ng drip. And it has also been approved yung nasal glucose, no? In-approve na rin ang paggamit niya ng FDA. Alright? Ayun. Sir Roderick, agyaman akdok sa mga info. Agyaman ak, wen, manong. Thank you, Sir Rod. Agyaman ak. Salamat po. Salamat sa lahat ng sumuport and nanood this morning. Maraming salamat po sa inyo. Tuwang-tuwa ako kasi na-discuss ko na yung hypertension, na-discuss ko na yung diabetes kasi ang dami kong inaalagaan na may hypertension and inaalagaan na may diabetes. So sana, alam na naman nila to kasi tinuruan ko na sila. No? That's why we're doing this. So, sana mas maintindihan nila yung katawan nila kung ano yung pwedeng mangyari sa kanila. Anong i-expect natin bilang individual na may diabetes. And that's how important it is. Okay? Sige po, baka may question pa po kayo. Ayan. Tutuwa na ako. Natapos ko na eh. After this live stream, ang gagawin ko na is magbibigay na ako ng tips. Like for example, mag-start na tayo sa pagbibigay ng tips. Tips on how to prevent hypertension, how to prevent diabetes, paano iwasan ng uric acid, paano iwasan Teresa Deoba, good job bro. Thanks ate. Paano iwasan na maging diabetic? Doon na tayo kasi na-discuss ko na lahat eh. Na-discuss na natin yung hypertension. Although na-discuss ko na rin yan, pero usually kasi hindi tayo nanonood ng mahabang video unless interested talaga tayo sa topic. So, hahatiin ko na siya. Ilalabas natin siya na as, kunyari, what are the 10 tips to prevent or to avoid diabetes, mga ganyan. So, ganun na yung mga vlogs na gagawin nating susunod. Kasi na-discuss ko na yung dalawang major na importante na parating nangyayari sa atin. Okay? Ay, batiin mo si Pau Pau watching siya. Hi, Pawi! Hello! Good afternoon, Pau Pau! Ayan. Okay? So, what else? Ano pang mga tanong natin dyan? Sige po, tanong lang po kayo. Ang hirap, no? In diabetes. Truth hurts, pero kaya ako, natatawa ko minsan sa comments ng iba kong patients. They would tell me, nako, Dok, may kasalanan ako sa'yo. Uunahan na ako niyan. Medyo napakain, ganyan-ganyan. Huwag kayong magagalit, mataas po yung sugar ko. Kasi ako, honest to goodness, pinagagalitan ko talaga yung pasyente ko. Pinapagalitan ko talaga kasi simply because gusto kong gumaling ka eh. Siguro I would like to take the opportunity na lang din to apologize dun sa mga pasyente ko na napagalitan ko or napagsabihan ko. Kasi wala, mahal ko kayo eh. Gusto ko kayo mag-improve. Pare-pareho tayong manggagawa dito sa gitnang silangan, wala tayo sa sarili nating bansa. Just imagine, pag nagkasakit ka bilang OFW, paano ka na lang pag umuwi ka ng Pilipinas? E di yung kukunin mong gratuity, yung inipon mong pera, yung mga nabili mong bahay at lupa, nabili mong sasakyan, gagastusin mo na lang sa sarili mo.
Kasi kailangan mong mag-dialysis, kailangan mong mag-heart transplant, kailangan mong magpa-opera. So dito pa lang, alagaan natin yung sarili natin. Okay? That's the reason why I created the video before my live stream, yung mga expectations pag nagpa-konsulta. Ayun yung mga tamang dapat gawin. May part 2 pa po yan. Sa part 2, ipapaliwanag ko yung ano yung mangyayari sa loob na ng clinic, ano? Yung proper medical history. May essence po yan eh. Kaya pag tinanong kayo ng mga doktor nyo, gano'n na katagal sakit nyo, huwag yan ang sasabihin matagal na. Kasi ang matagal na, pwedeng 10 taon, 5 taon, subjective yan. Okay, sinisipon po ako last week pa, 1 week ba, bago lang, 10 days na ba, depende yan kasi kung gaano katagal ang isang sakit, may presumptive na lab test na dapat gawin para dyan. Halimbawa, masakit umihi, ibig sabihin ba may UTI kaagad? Pwede rin na masakit umihi, ang tanong dyan talaga gaano nakatagal. So, kasi kung matagal, sa halimbawa, 1 buwan ka ng masakit umihi, plus nahihirapan ka pang umihi, kailangan pa ultrasound ka na. Kung lalaki, baka may prostate ka, sa kababae, baka may bato ka sa kidney. Hindi lang simpleng urine test. Kung masakit umihi, 3 days ago, 4 days ago, kahit urine test lang muna tayo. Ayan. Sinabi ko na yung konti sa i-discuss ko dun sa part 2. May essence po yan. Hindi yung nasaan ka na, malapit na. Diba? Hindi yung ganon. Ano pa? Sige, baka may mga questions kayo. Batiin mo din daw si Mama. Ay, Mama Tess, nagpapabati yung nanay ko eh. Shout out sa aking nanay. Pag may time ka, discuss ka ulit about COVID, magiging carefree na naman mga tao eh. Okay. Carefree na nga eh. Kita-kita naman sa balita eh. Well, plus sa bagyo. Hindi mo na maiwasan. What happens to COVID ngayon? Ang target na lang yata ng Pilipinas is herd immunity. Herd immunity naman is sa isang lugar, so marami na yung nagkaroon ng COVID, hindi na sila mahahawa dun sa presently na nagkakaroon ng COVID. Kasi nagkaroon na sila ng COVID eh, immune na. So parang kumbaga gano'n na yung nangyayari sa atin sa Pilipinas. Okay? Diyan po, thank you very much po Doc for another very informative topic. Maraming salamat din po Doc for taking care of my health. Relate po ako sa topic today. Walang anuman Sir Jeff. Yan. Actually para sa iyo din yan. Okay. Para sa lahat ng mga inalaga kong pasyente at mga kababayan natin na may diabetes. Yan. Okay, para sa inyo po lahat yan. As long as makatulong po tayo. Yun naman yung end goal eh. Kaya natin to ginagawa. Yun yung objective natin. Yan. Okay? So, ano pa ba? 7 minutes. Okay, makakasandal na ako sa likod ko. Okay. Salamat ulit sa pag-watch, no? Tara, Kape tayo, Season 1, Episode 10 na po tayo. Mantakin mo, Episode 10 na tayo. Ang galing, ano? Hindi ko rin ma-imagine eh. Ang galing, nakakatuwa kasi kahit luma na yung ibang vlogs, ang laki ng tulong niya kasi halimbawa, pupunta yung patient sa akin. Siyempre, alam mo na yan kung ano yung sakit. Ipapalab test mo, usually papalab test yan for confirmatory. Doon sa iniisip ng doktor, yun yung essence ng lab test. Eh. Pag sinabi sa yung signs and symptoms, ginawa mo ng tama yung medical history mo, magpapalaboratorio ka para i-confirm yung iniisip na sakit ng pasyente. So, case-to-case basis po yan. So, ako, ginagawa ko, habang naghihintay sa lab result, sinasabihan ko sila na, ma'am, panoodin niyo po ito. Di malaking tulong, di ba? Panoodin niyo po yung
ganitong topic, makikita niyo po yan sa YouTube channel ko. After niyo po mapanood, pagbalik niyo sa akin kasama yung results, pag may hindi po kayo naiintindihan, tanungin niyo na lang po ako. Yan. O di ba, mas efficient siya, mas maganda yung approach, holistic kumbaga. Alright? Tapos, nakikiusap din ako, kung may makita po kayo na ads, huwag niyo po i-skip para kumita naman yung doktor niyo, di ba? Oo. May project po kasi akong niluluto, pero very early, di na muna. Meron yan, may pinaglalaanan yan si YouTube, no? May project yan. Darating tayo dyan. Okay? So, are there other questions? May mga tanong pa po tayo. Meron tayong gustong i-share regarding for our topic today. Para po sa mga taga-Qatar, no? Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Black Friday po ngayon. So, after nyong mag-lunch, pwede na kayo mag-shopping. Ako, dito lang ako sa bahay. Magluluto ako pagkatapos kasi yung wife ko may duty. So, pagluluto ako siyang masarap na tanghalian para pag-uwi naman niya makakain siya ng maayos. So, yun sa mga may pera dyan, mag-shopping na kayo, no? Tapos sa Dubai, sa Saudi, sa Philippines, sa lahat ng nag-support sa akin, maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga kaibigan ko, lahat po ng mga nanood. Maraming salamat po sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa araw na ito. Sa aking family, sa Los Baños, Mama, Ate, Pawi, Paul, at sa aking family din sa Mayhay, sila Mama, Papa, Giselle, Dan, and Ken. Mag-ingat po kayo dyan sa aking mga kababayan. Patuloy po kayong mag-ingat sa Pilipinas, at alam ko po na napakahirap ng inyong dinaanan dahil naranasan ko rin po ang bagyuhin kami nung ako'y nag-aaral pa ng medisina. Lampas bahay din yung baha nung time na yon. So alam ko yan. Ang pinaka mahirap dyan yung maglilinis ka na eh. Tapos prayers, patuloy po kaming mananalangin, patuloy po akong mananalangin para sa safety ninyong lahat. Sana po ay last na itong bagyo na ito at makabangon din tayo. Sana sa pagbukas din ng 2021 maging maganda para sa ating lahat. At bugbog na po tayo, sobrang bugbog na po tayo ngayong 2020. Okay, so I would like to leave everybody a wonderful day today, and thank you very much to all of you who have continuously been supporting me, and maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Good afternoon.